likas na sa ating mga tao, pang-ingatan at pahalagahan ng mga bagay-bagay, kahit ano pa man yan. Kaya naman, nakakatuwa na makakita ng mga bagay na galing sa nakaraan. Yung tipong isang siglo na ang nakakalipas. Kaya sa video natin ngayon, ibabalikan natin ang 12 nakakamanghang time capsule na nanggaling sa nakaraan. Pero bago tayo magsimula, ay huwag kalilimutang mag-subscribe at mag-click sa notification bell para lagi kang updated sa mga video na gaya nito. Huwag na nating patagalin pa. Let's go! 100-year-old box. Taong 1914, nang magkasundo ang Wall Street Businessmen Association na gumawa ng isang time capsule na naglalaman ng iba't ibang bagay at mga dokumento at mga litrato sa Wall Street na ipinagkatiwala naman nila sa New York Historical Society. Ginawa nila ito upang mailagay sa kasaysayan ang kanilang mga pangalan. Ang time capsule na ito ay tinakdang buksan sa taong 1974 na gawa sa purong tanso. Pero mukhang nakalimutan ito ng lahat. At umabot na nga ang taong 1990s, kaya naman nagdesisyon ng mga historians na buksan na lang ito sa ika-100th anibersaryo. At nung dumating na nga ang itinakdang panahon, taong 2014 nang buksan na nga nila ang kahon. Dito makikita ang mga lumang libro, medalya, dyaryo at sulat na galing sa mga revolusyonaryo na galing pa sa taong 1774. Matapos makita ang mga nilalaman nito, ay ibinaon nila muli ito sa kaparehas na taon. Pero nagdagdag pa sila ng isa pang kahon na naglalaman ng headphones, subway card, mga high-tech na gadget at mga Lady Gaga concert tickets. At nilagyan nila ng note na huwag bubuksan hanggang taong 2114. Most ambitious capsule. Nagsasagawa noon ng construction ang Massachusetts Institute of Technology noong 2015 nang madiskubre nila ang isang time capsule na naglalaman ng mga historical artifacts, mga sulat at transistor. Gawa ang time capsule na ito sa glass cylinder. Kaya naman, makikita ang laman nito sa loob na nagsasabi na, "Please do not open until 2957. O, saglit lang yan. 1,000 taon lang naman pala. Sinasabi kasing ibinaon ito noong 1957 at nakalimutan na lang din. Makikita rin ang iba pang laman nito, gaya ng synthetic penicillin, tonic bottle at mga unang coins na galing sa First National Bank ng Boston. At upang mapangalagaan ito, tinanggal ang hangin ito sa loob at pinalitan ng argon, isang chemical element upang makatulong sa pagpipreserve nito sa mahabang panahon. Idagdag mo pa ang pag-bloaters dito. Message from the Angel. Isang kakaibang artifact naman ang nadiskubre sa Salt Lake City sa Utah. Bilog ito at gawa sa granite na nagmula pa noong 1892. At hindi lang yun, nakatungtong ang isang estatuang anghel nang madiskubre ito habang ni-restore ang simbahan. Sa pagkakataong ito, ay maingat na binuksan ng mga researchers ang nasabing artifact. At dito nga, natuklasin nila ang mga libro, hundreds of coins, medalyon, at copper plate na 120 years old na. Pero sa kasamang palad, ay nasira ang ilang mga libro, mga litrato, at mga Biblia. Gayunpaman, natuklasan din nila ang sinaunang leader ng siyudad o ng city parish at pari noong mga panahong iyon. Tinatayang nasa 400 coins ang kabuuang laman ng artifact. Message with a bottle. Naglalakad-lakad noon si Mrs. Illman sa isang beach sa Wedgeland, Western Australia noong January 21 matapos mabalahaw ang kanilang sasakyan sa buhanginan nang makita niya ang isang bote at inisip na dalihin para maging pan-display sa kanyang bookshelf. At nung makita nga nila ang nilalaman ng bote, ay nagpasya silang buksan ito. Pero hindi ito naging madali dahil basa ang makapal na nakarol yung papel. Kaya naman
agad nila itong inuwi at tinatuyo sa loob ng oven. At nung matuyo nga ito, ay agad nila itong binuklat at nakita ang printed na mensahe na nagsasabing kung sino man ang nakakabasa nito ay kontakin ang German consulate kapag nakita ang sulat. At napansin din nila ang petsa na June 12, 1886. Agad naman nila itong dinala sa Western Australia Museum para pag-aralan. At dito nga nila nalaman na authentic ang sulat. At 132 years old na ito na galing sa barko ng mga German na nagngangalang Paula. Nagpa siya ang mag-asawa na ipagkatiwala ito sa Western Australian Museum para na rin makita ng buong mundo. Gum from the past. Sa Salt Lake City pa rin, isang time capsule ang natapuan sa isang building ng Ogden School District habang ito ay dinidemolish noong 1959. At dito nga natagpuan nila ang kahon na gawa sa metal na pinaniniwalaang galing pa noong taong 1887. At nagdesisyon na nga silang buksan ang time capsule noong October 16, 2019. Naglalaman ito ng ilang newspaper, mahalagang dokumento, textbooks, mga Biblia, lumang litrato ng katedral at mapa ng syudad. Idagdag mo pa ang isang sulat na galing sa isang construction worker na hinihiling na maging maayos ang eskwelahan. Pero ang pinaka-interesanting bagay na kasama sa kahon ay isang perasong chewing gum na pinaniniwalaang 132 years old na. Statue with a secret. Isang makasaysayang statwa ang napagpasiyang tanggalin sa New Orleans noong May 2017. At isang taon nga ang lumipas nang gibain ang patungan nito. At dito na nga nila nadiskubre ang isang time capsule na kahon na gawa sa copper. At noong August 3, 2018, nagpa siya ang pamunuan ng New Orleans na buksan ang kahon. At dito nga nila natuklasan ang mga makasaysayang Confederate memorabilia. May singit ko lang nga, kapag sinabing Confederate, tumutukoy ito sa Confederate State of America na anti-democratic o tahasang sumasalungat sa gobyerno noong American Civil War. At yun na nga, nakita nila ang mga lumang litrato ng general at presidente ng Confederate. Kasama din dito ang mga lumang watawat, mga pera na mula pa noong 1862, medals, ribbons, at iba pang mga dokumento. Yun nga lang, ang iba sa mga ito ay nasira na dahil sa tagal ng panahon. Sinasabing inilagay ito noong November 14, 1913. Souvenirs in the wall. Kasalukuyang nire-renovate ang isang mansion sa Knoxville, Tennessee nang matuklasan ng mga trabahador ang isang kahon habang ginigiba ang isang dingding ng mansion. Nababalutan ito ng gray na duct tape at may note na nagaling sa dating Weight Production Company. Naglalaman ito ng sikat na mga laruan, pamphlet, weight memorabilia gaya ng tasa, lapis, bookmarks. Kasama din dito ang negative ng isang litrato na kuha ng buong eyewitness news staff. Nagdesisyon silang huwag itong kunin. Sa halip ay dinagdagan pa nila ito para sa mga susunod na empleyado at henerasyon. Soldier's Room. Naiiba ang kwento natin dito dahil wala tayong time capsule sa ngayon. Sa halip ay tutuklasin natin ang isang kwarto ng isang sundalo na punong-puno ng kasaysayan. Isang batang French officer ang nagmamay-ari nito at hindi na nagalaw simula pa noong iwan niya ito noong sumabak ito sa gera noong World War I. Subalit sa kasamang palad ay hindi na ito muling nakabalik dahil nasawi ito matapos magtamo ng maraming sugat. Pero nagawang panatilihin ito ng kanyang mga magulang sa original o sa original itong pagkakaayos. Sa madaling sabi ay hindi na nila ito ginalaw simula nang umalis ito. At dito nga matatagpuan ang iba't ibang kagamitan ng sundalo gaya ng military jacket, espada, feathered helmet na nakapatong sa kama. At nung pumano na nga ang mga magulang ng batang sundalo ay nagpapalit-palit na ang mga nagmay-ari nito. Pero gayon paman ay napanatili pa rin nila
at di nagalaw ang pagkakaayos ng kwarto bilang respeto at pagpapanatili ng kasaysayan. Forgotten Portrait. Magpunta naman tayo sa Paris taong 2010 nang madiskubre sa isang lumang apartment ang gamit at furnitures na maraming dekada na ang edad. Sinasabing pagmamay-ari ito ng Noy actress umano na si Martha de Florian. Pero nung pumanaw si Martha noong 1939 ay ang anak na niya ang nanirahan dito. Hanggang sa pumanaw ito noong 1966. Mula noon ay wala nang nag-asikaso sa nasabing apartment. Pero ang nakakabilib ay patuloy na binabayaran ng kanyang apo ang upa sa apartment kahit wala nang nakatira dito. At makalipas nga ang maraming taon ay pumanaw ang apo ni Martha sa edad na 90. At bukod sa mga furnitures ay na-discover din ang lumang portrait ni Martha na gawa ni Giovanni Boldini na nagkakahalaga ng 3 million euros sa auction. Timeless Shoes. Medyo naiba ang discovery natin ngayon dahil hindi ito mga lumang dokumento, watawat, medalya o furnitures. Sa halip, ito ay mga sapatos. Take note, maraming sapatos. As in, libo-libong sapatos. Isang lalaki kasi na itago natin sa pangalang October 75 ang nagmana ng shoe store ng kanilang pamilya na mahigit 50 taon nang sarado. At yun na nga, makikita dito ang iba't ibang klase ng mga sapatos, sandals, mga lumang tools, at wood stove. Mysterious Safe. Marami talagang sorpresa ang di mo inaasahan kapag bumili ka ng bahay. Gaya na lang sa nangyari sa isang mag-asawa na nagsasagawa noon ng renovation sa kanilang nabiling bahay. At dito nga ay natagpuan nila ang isang safe sa flooring ng kanilang kusina habang tinitibag nila ito. Sinubukan nila itong buksan matapos gamitin ang mga code na nasa card na kasama ng safe. At boom! Tumataginting na $50,000 ang laman ito. But wait, there's more. May kasama pa itong isang bote ng alak na silyado pa at napakabihira na lang sa ngayon. Idagdag mo pa ang isang libro na may kasamang litrato at may nakalakip na sulat at mapa na nagtuturo kung saan matatagpuan ang iba pang mga bagay-bagay. Vehicles Warehouse. Maraming kumpanya at bansa noong 20th century ang nagtago ng mga pampublikong sasakyan. At kung maliligaw ka sa kanilang warehouse ay makikita mo ang mga nagagandahan at lumang metro cars na mula pa noong 1908 na bibihira na lang. Iba't ibang klase ng streetcars at pinakaunang bus na nagawa. Patuloy na pinangangalagaan ito upang mapanatili ang ganda at tibay nito. At habang lumilipas nga ang taon ay naging isang museo ito upang makita pa ng mga susunod na henerasyon ang ganitong kagandang mga bagay. Hanggang dito na lang. Sana inagustuhan nyo ang ating video. Huwag kalilimutang mag-subscribe. Salamat!